anchored on the peace and stability of the Indo-Pacific. Today, that peace, that stability, and our continued success have come under threat. Once again, we must come together as partners to face the common challenges confronting the region. Not one single country can do this by itself. No single force can counter them by themselves. This is why our strategic partnership has grown more important than ever. We must reinforce each other's strengths. We must protect the peace that we fought for during the war and have jealously guarded in the decades since. We must oppose actions that clearly denigrate the rule of law. As in 1942, the Philippines now finds itself on the front line against actions that undermine regional peace, erode regional stability, and threaten regional success. Then as now, we remain firm in defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction. I shall never tire of repeating the declaration that I made from the first day that I took office. I will not allow any attempt by any foreign power to take even 1 square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield. Then as now, the security and continued prosperity of the region of countries like Australia relies upon that effort. Just as we fought to build our rules-based international order, so are we now fighting to protect it. The protection of the South China Sea as a vital, critical global artery is crucial to the preservation of regional peace and, I dare say, of global peace. We have an abiding interest in keeping our seas free and open and in ensuring unimpeded passage and freedom of navigation. We must uphold, preserve, and defend the unified and universal character of the United Nations Convention on the Law of the Sea as the constitution of the oceans. We draw strength from the consistent and unequivocal support of Australia and the international community for the lawful exercise of our rights, which have been settled under international law. And so, on behalf of the Filipino people, I thank you, Australia, for standing with the Republic of the Philippines. Ladies and gentlemen, we demonstrate the depth and breadth of our security cooperation through regular exchanges between our armed forces and our coast guards, including in the areas of maritime security, counterterrorism, humanitarian assistance, and disaster relief. We collaborate to strengthen and seek new business links, to bolster our economic security, and to develop responses to economic coercion. We work together to promote and enhance the flow of environmentally sustainable investment and to explore cooperation on mineral resources development and climate and energy transition, amongst others. Indeed, we have made good progress since we signed our strategic partnership last year. Ultimately, our partnership finds its anchor in our common commitment to ensuring that this region keeps to the path of peace, builds resilience, remains focused on delivering dividends to our citizens and our communities. Beyond our bilateral horizon, we project the commitment in our continued adherence to ASEAN centrality, which we will have the opportunity to reaffirm at the special summit between ASEAN and Australia in Melbourne next week. Beyond the region, we project this commitment too in our partnership and active leadership on the international stage. We collaborate closely with Australia to strengthen international security and universal adherence to international humanitarian law. I salute Prime Minister Albanese's personal commitment to our vision of a world free of nuclear weapons. It is a commitment that is shared by all peoples of Southeast Asia, with those of Australia and the Pacific Island states. Through the treaties of Bangkok and Rarotonga, our two regions serve as pockets of freedom from these destructive weapons. Within the ambit
of the ASEAN Regional Forum and the Nuclear Non-Proliferation Treaty, our two countries are champions of nuclear disarmament and advocates for nuclear risk reduction. In the context of emerging technologies such as autonomous weapon systems and of new frontiers such as outer space and cyberspace, there is much room for our two countries to work together. Our collaboration in the United Nations demonstrates the need to continue to build bridges and to forge consensus towards decisive multilateral solutions. We cannot allow geopolitics to paralyze global governance. Now more than ever, we need multilateralism to work. This is particularly important given the scope of global cooperation needed to address our most pressing vulnerability, one that threatens the very survival of our peoples, one that threatens our very future. I speak, of course, of climate change. My country accepts its part in our collective responsibility. My administration is committed to accelerating our just, affordable, sustainable, and inclusive energy transition towards carbon neutrality. The Philippines has the potential to be a net carbon sink, absorbing more carbon dioxide than we emit. Yet, we are one of the most climate vulnerable countries in the world, ranking first in the 2023 World Risk Index. This glaring disproportion between our share of responsibility and our vulnerability reflects an injustice that must be corrected. Developed countries must do more, and they must do it now. Our past successes should inspire us to forge ahead in building the future to which we aspire. For the Philippines, we continue to see that future in our identity as Asians and as members of the Pacific family. Together with our Asian neighbors, and in that group I include Australia, we continue to work for a regional community that empowers all of our citizens. As Asians, we are committed to fulfilling our region's promise as a global engine of growth and in remaining true to our shared value of mutual respect, our shared desire to flourish through our diversity. As part of the Pacific, we carry in our very DNA the heritage of seafaring civilizations that span two oceans. This manifests in the high regard our cultures place on family, on community, and on the environment. In Australia, we see not only a strong democracy, but an indispensable part of our Pacific community, a permanent stakeholder in the future of Asia, and a reliable supporter of ASEAN centrality. In Australia, we see a natural partner in our efforts to defend, to preserve, to uphold our open, inclusive, and rules-based international order, to ensure that it remains governed by international law and informed by the principles of equity and justice. In Australia, we see a lifelong friend with whom we have endured joint sacrifices, reveled in our shared victories, and now pursue common aspirations. All this inspires confidence in the future of our strategic partnership. This confidence is shared not only by our two governments, but also by our two peoples. We see this in the face of the almost 35,000 Filipino students who choose Australian schools to pursue their respective endeavors, the fifth largest foreign student population in Australia. We see this too in the nearly 30,000 Australians who work and live with us and have chosen to call the Philippines their home. We see this more importantly in the spirit of bayanihan and mateship that defines our relationship. Our mateship brought Australians to Tacloban, my mother's hometown, to bring relief in the aftermath of Super Typhoon Haiyan in 2013. Our bayanihan brought closure and peace to the families of the gallant Australians that perished in the sinking of the Montevideo Maru in 1942. And this is the same spirit that now brings our sailors, our airmen and soldiers together, shoulder to shoulder, in defending our rights and in securing our common future. For when the Southern Cross met the Pearl of the Orient,
A friendship blossomed, withstood the test of war, and flourished through the changes brought about by a world in flux. Looking ahead, I am confident that Filipinos and Australians will remain steadfast partners, unyielding and uncompromising in our shared values, and energized as we gird ourselves to work together in the spirit of bayanihan and of mateship. Thank you and mabuhay. Okay, Sir Alan, yan ang naging bahagi ng talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. No? Binanggit ng Pangulo yung matagal ng pagkakaibigan ng Australia at ng Pilipinas. At ang sinasabi ng Pangulo dito, yung pundasyon ng pagkakaibigan sa pagitan ng dalawang bansa ay bunga na rin ng respeto sa isa't isa. Pero isa sa mga binigyan din ng Pangulong Marcos dito sa kanyang naging talumpati, yung may kinalaman sa geopolitical issue. At ang nabigyan din dito, Alan, ay yung pagiging magpartner ng Pilipinas at ng Australia sa usapin ng security at defense. At yan ay kaugnay pa rin ng hindi pa rin umuhupa na issue ng territorial dispute sa usapin doon sa South China Sea o sa West Philippine Sea. Ang paninindigan dito ng Pangulo ay maninindigan niya ang Pilipinas na depensahan ang ating sovereignty at hindi tayo papayag na ni katiting na pag-aari ng Pilipinas ay makuha ng iba. Ang pagkakabanggit nga ng Pangulo, we will not yield. At patuloy na dedepensahan niya ng Pilipinas ang kanyang karapatan kung pag-uusapan ay teritoryo. At malinaw naman yan, yung pinag-uusapan natin ay doon sa South China Sea o sa West Philippine Sea. Ang sabi pa ng Pangulo, patuloy naman inindigan din ng Pilipinas para maitaguyod yung UNCLOS, itong nagsisilbing Constitution of the Ocean, At paninindiganan din ng Pilipinas, sabi ng Pangulo Marcos, yung lawful exercise ng ating karapatan. Kaya ang pagkikayat din ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. dito sa Australian Parliament, magkaisa tayo, magsama-sama tayo sapagkat ang binabanggit din ng Pangulo ay hindi kakayanin talaga ng isang persa o no single force ang kayang tumayo na mag-isa. Kaya ang mahalaga dito, magsama-sama. Nabanggit din ng Pangulo ang patungkol dito sa climate change, sa geopolitical issues yung nabanggit natin kanina, at itong mga Filipino community na kung saan malaki ang kinalaman ng mga Pinoy dito sa Australia sa pagtataguyod ng tinatawag na bayanihan. Pero kanina sa Alan, bago si Pangulong Marcos nagsalita, itong si Prime Minister Anthony Albanese at saka yung leader ng opposition, si Honorable Peter Dutton. Pareho silang nagbigay ng pagpupuri, kinikilala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. At isa sa mga kanilang mga naging pure kay Pangulong Marcos Jr. ay yung naging paninindigan ito sa pagtatanggol sa territorial integrity. So, sa Alan, yan ang naging bahagi nitong address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito sa Australian Parliament. Siya ang kauna-unahang presidente ng Pilipinas na nakapagsalita dito sa harap ng mga mambabatas ng Australia. Yan muna sa Alan. Wala pa rin dito sa ating patuloy na pagtutok dito sa state visit ni Pangulong Marcos sa Canberra, Australia. Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas. Mula sa Presidential Communications Office at Radyo Pilipinas Nationwide, ito ang Presidential Live Event. Presidential Live Event. Radyo Pilipinas News Nationwide. Mga kaibigan, sumayin niyo pong kabuuan ng Radyo Pilipinas News Nationwide ngayon pong umaga ng Huwebes, February 29, 2024.
Sa pangalan po natin mga kasama sa PBS News, Radyo Pilipinas Production Team, Radyo Pilipinas Engineering Team, ang inyo pong tagapagbalita, ko po si Alan Alianige. Maraming salamat, isang magandang Thursday morning sa inyong lahat. Radyo Pilipinas News Nationwide. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas, 738 AM. Ang tanging may pamaman ako'y edukasyong Pilipino. Tinuturong galing at talino para maabot ang pangarap mo. Ang tanging handog ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Diskarteng mula sa puso, mamamangha ang mundo. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Kabataang Pilipino, Muslim o Kristiyano, lahat ng paniniwala, lahat ng katutubo, may kapansanan, iba man kasarian. Ang ating pag-aaral ay ating karapatan. Ang ating pag-aaral, pang-ahon sa kahirapan. Matatag na mga guro, matatag sa mga pagsubok, matatag na mga mag-aaral, matatag na talino'y umiiral. Hinaharap ang hirap, walang takot sumugod, humahanap ng solusyon, ipaglaban ang edukasyon. Ang tanging hari ko sa'yo'y edukasyong Pilipino. Matapat ng pamamaraan, maunlad na kinabukasan. Department of Education, Bansang Makabata, Batang Makabansa. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas 576 AM. Oras sa DYMR, Radyo Pilipinas Cebu, alas 8:06 sa buntag. May buntag Cebu, may buntag Central Visayas. Lakip na usab ang uban pa nga mga probinsya nga naglangkob niini, ang probinsya sa Bohol, probinsya sa Negros Oriental, ingon man ang probinsya sa Siquijor. Usa ka maayong buntag usab sa ato mga suking tigpaminaw nining istasyon. Ang DYMR Radyo Pilipinas Cebu, among pagpanimbaya diha kininyo nga hinaot nga namo sa kadasig, kapiskay ug kamaya nining oras sa adlaw kita karon nga Huwebes,
Pitsa 29 sa buwan sa Pebrero tuig 2024. Welcome na diri sa atong pagpanag-uban. Nining ato ang tulumanon ang Bangon Sugbo. Sa gihapon ako inyong makauban kini si Angelie Tajapal. Hangtod kita alas 8:55 ning buntaga aron sa paghatod diha kaninyo sa mga balita ingon man usab mga hisgutanan nga ato ang pagatukion diri sa ato ang pagpanag-uban. Kumusta man ang inyong adlaw nga Huwebes? Ako ang panginaot nga anaara mo no sa maayong nga kahimtang karong mga oras sa asa man mo nga dapit diri sa probinsya ug dakbayan sa Cebu ug sa kutob sa maabot sa atong pagsibya karon pinaagi sa 576 kHz sa dial sa inyong mga radyo sa AM band. Ingon man usab alang sa mga nagtan-aw ug naminaw kanato pinaagi sa atong Facebook page ang Radyo Pilipinas Cebu. Welcome na diri sa laing pagpanag-uban sa laing edisyon sa ato ang tulumanon ang Bangon Sugbo no. Naanag gyud ta sa katapusang adlaw sa Pebrero matud pa nila kung unsa kadugay no ang buwan sa Enero sa kadugay bahuman mausab no kadali or kapaspas ang paghuman sa buwan sa Pebrero. Namisok lang ta mga higala nanata sa katapusang adlaw sa buwan sa Pebrero no. Alang sa to mga kaigsuonan nga gipakatao sa Pebrero 29, happy birthday diha kaninyo. It's been a long time mga higala nga naka-celebrate no sa inyohang birthday. So kuani siya no kanang usapod sa mga gi-look forward jud sa to mga kaigsuonan nga ilahang adlaw nga tawhan natunong mga higala sa kining Pitsa 29 sa buwan sa Pebrero mga kaigsuonan no. Basta buwan sa Pebrero doon na dahil mga manggawas ng matod pa no. Kining holiday ko no sa Pebrero 30 ug 31 pero di ay ito karong tuiga mga kaigsuonan ang kining walay 30 ug 31 no basta buwan sa Pebrero no. And every 4 years mga higala mahitabo nga adunay 29 ang ato ang kalendaryo mga kaigsuonan. So mga nag-birthday karong adlaw no sa Pebrero 29 karong tuiga sa sunod na sab kana sila no after 4 years sab na sila mga higala maka-experience og birthday nga naa jud sa Pitsa 29 mga kahigalaan no. So again happy birthday sa kadtong mga nag-birthday sa Pebrero 29. Diyan ta maglangay ato sang siren lakat sa panahon karong adlaw no sa may lauman nato nga lakat sa panahon mga kaigsunan diri sa ato ang lugar no diri sa Cebu ug sa uban pang parte sa ato ang nasod. Ato sang paminawon weather update gikan sa DST Pag-asa pinaagi ni weather specialist Benison Estareja. Happy Thursday and happy leap day po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Sa ngayon po ay humihina ang northeast monsoon or amihan na kung kahapon po ay Luzon and Visayas na apektado, malaking bahagi na lamang po ng Luzon ang apektado ngayong araw at maring over the weekend, mas kakaunti na lamang na lugar dito sa may northern and central Luzon ang maaapektuhan. Samantala po, base sa ating latest satellite animation, meron pa rin tayong mga pag-ulan sa bahagi po ng Mindanao dulot ng trough or extension ng LPA na nasa labas naman ng ating Philippine Area of Responsibility. At base sa ating analysis ay mababa pa rin po ang tsansa na may mabuong bagyo na papasok ng ating area of responsibility hanggang sa mga unang araw ng Marso. Ngayong araw po dahil sa amihan, asahan pa rin ang bahagyang maulap at minsan maulap na kalangitan dito po sa may Cagayan Valley. So mababawasan yung mga kaulapan at mga pag-ulan doon. Tangi dito lamang po sa may probinsya ng Aurora magkakaroon ng cloudy skies with some light rains due to amihan. At ang natitirang bahagi ng Luzon, halos katulad pa rin po na weather conditions as yesterday. Madalas magiging maaraw, hindi nakalamigan dahil humihina na po yung ating amihan at aasahan pa rin sa tanghali yung medyo mainit at malinsangan na panahon. May mga lugar pa rin na hindi uulanin at mababa po ang tsansa ng mga pag-ulan. Dito sa Metro Manila, temperature is between 22 to 32 degrees Celsius, habang sa Baguio naman po malamig pa rin, nasa 13 to 24 degrees Celsius.
Sa ating mga kababayan po dito sa may Eastern Visayas, partly cloudy to cloudy skies pa rin ang iiral. Dulot na lamang yan ng easterlies. Habang dito sa may Central Visayas and Western Visayas as well as Palawan, generally magiging maaraw naman po no, sa umaga hanggang sa tanghali. Kasabay niya ng mainit na panahon at mababa rin po ang tsansa ng ulan lalo na dito sa may Panay Island at sa may Palawan. Temperature natin dito sa Metro Cebu is between 25 to 30 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, uulanin pa rin po ang bahagi ng Davao Region. Kalat-kalat na ulan and thunderstorms dahil po dun sa trough ng LPA. Kaya mag-ingat pa rin sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Dito naman po sa natitirang bahagi ng Mindanao is partly cloudy to cloudy skies. Pero pagsapit ng tanghali hanggang sa gabi na po yan, mostly cloudy skies na po. Lalo na sa may Caraga Region, Northern Mindanao and Soc-Sabgen. At may chance rin po ng mga pag-uulan na light to moderate rains. Temperature naman natin sa Metro Davao, 24 to 29 degrees Celsius, habang mainit pa rin po sa may Zamboanga City, Jensan, and Cotabato na hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, magiging maalon pa rin ang karagatan dito sa may eastern and northern seaboards of our country hanggang 2.8 meters po ito. Bahagyang epekto rin po ng northeast monsoon na tinaasahan po by tomorrow at sa Saturday, mas magiging maalon pa sa malaking baybayin po ng northern Luzon, maring mga 3.5 metro taas ng alon po yan dulot sa panibagong bugso po ng northeast monsoon na hindi naman naaabot muli dito sa malaking bahagi ng Luzon. For the rest of our country, banayad ang katamtaman ng taas sa mga pag-alon, lalo na dito sa may parting West Philippine Sea and Sulu Sea. Sa malaking bahagi ng Luzon, sa susunod na 3 araw, meron tayong amihan pa rin pero hindi na po ito ganun kalakas, no? Maring umabot na lamang sa may northern Luzon at makakaapekto doon ang bahagyang pagbaba ng temperatura at may hinang ulan lalo na sa may Cagayan Valley and sa Aurora. So kung dito sa Metro Manila halos magkakatulad pa rin na weather conditions naman, partly cloudy to cloudy skies, yun nga lang po mababa ang tsansa ng ulan which is mas kailangan natin ng tubig sa ngayon. No? So magtipid po ng tubig. Samantala dito sa may Baguio City, mananatiling malamig pa rin between 14 to 15 degrees Celsius for the next 3 days at may tsansa lamang ng may hinang ulan. Sa Bicol Region, kabilang ng Legazpi City, maaraw sa marami pagkakataon lalo na po sa Sabado at sa Linggo at kung may mga pag-ulan man, mga saglit at mga localized thunderstorms lamang. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, iiral pa rin ang easterlies o yung mainit na hangin galing Pacific Ocean. So asahan po yung mainit at medyo maalinsangan na panahon, lalo na po sa may Metro Cebu sa ating mga syudad sa mga urbanized areas. Bahagyang maulap hanggang maulap ang kalangitan sa may eastern portions, habang magiging maaliwalas ang panahon sa may central and western portions of Visayas na may chance lamang ng mga isolated rain showers. At likewise, dito po sa ating mga kababayan po sa may Metro Davao, medyo maulap at merong mga kalat-kalat na ulan by tomorrow. Pero ang natitirang bahagi ng Mindanao for the next 3 days is halos katulad sa Visayas na bahagyang maulap at madalas maaraw sa umaga hanggang sa tanghali. May kainitan lalo na po sa mga urbanized areas such as Zamboanga City, dito sa may CDO, Butuan, Cotabato City, and Jensan. At may chance rin po ng mga localized thunderstorms or mga saglit na pag-ulan or pagkit at pagkulog lalo na po sa hapon at gabi. Sunrise natin ay 6:13 in the morning at sunset ay 6:04 ng gabi. Yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareha na nagsasabing sa namang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Maganda mga kaigsuunan, si Sir Benison Estareha sa weather update ngayang gihatod diri sa ato ang pagpanag-uban karong adlaw mga kahigalaan, no? Samtang ato sang siron lakat sa panahon diri sa Cebu mga higala basin usab no sa gipagawas nga mga advisories sa ato ang DOST Pag-asa Visayas Regional Services Division. Ang Northeast Monsoon sa gimension sab ni Sir Benison Estareha mao kini nakaapekto sa Luzon mga kaigsuunan. So diri sa ato mga kahigalaan diri sa Visayas ang ato ang panahon diri maapektuhan kini siya no og mga localized thunderstorms og tungod sa easterlies mga kaigsuunan. Hinungdan nga makasinati kita og mga patak-patak ng pag-ulan og madag-umon ang ato ang kalangitan mga kahigalaan, no? So far diri sa mga advisories sa Pag-asa Visayas PRSD doon na sila pagawas mga kaigsuunan nga kung kining rainfall forecast raman no ang kinilahang gipagawas
mga higala, no? Sa February 27 to March 4 na ay probability nga ang rainfall mo exceed sa 25 millimeters mga kaigsunan nga amount sa rainfall mga higala, no, is low to moderate over the eastern Visayas and low over the rest of Visayas, Palawan, and Occidental Mindoro. Probability to exceed the 50 mm and 100 mm amount of rainfall is lower over Visayas, Palawan, and Occidental Mindoro, no. Sa week 2, March 5 to March 11, ang probability nga mo-exceed kini siya sa 25 mm amount of rainfall. Ubos ra kaayo mga kaigsunan, no? Low to moderate over the eastern Visayas and low over the rest of Visayas, Palawan, and Occidental Mindoro mga kaigsunan, no? So bot pasabot dili ra kayo ingon ana kakusog ang ulan nga masinati, no, sa ato ang mga lugar, no. Pero kini siya forecast pa lang ni, so dunay posibilidad nga mausab mga higala depende pod sa lakat sa ato ang panahon. Oras, 8:18 sa buntag mga kaigsunan. Ato sa ipalabang unang hugna sa atong mga pahinumdom sa atong pagbalik at ang hisgutan. Mga opisyal sa Cebu, not only Cebu Province but also Cebu City, mga higala buot nga ipahunong ang pagtrabaho sa BRT nga no kaha atong sayron sa ato ang pagbalik. Stop and Spot. Paano tayo makasisigurong legit ang impormasyong nababasa natin sa social media? Spot the source. Hindi porke nag-viral, totoo. Kaya laging i-fact check ang impormasyong nakuha at tukuyin kung credible ba ang sources ng mga ito. Spot the purpose. Hindi lahat ng nakapost ay may mabuting hangarin. Ang iba ay may intensyong makapanira lamang. Kung sa inyong palagay ay hindi nakatutulong para sa mas nakararami ang impormasyon, huwag na itong i-share para hindi na magdulot pa ng gulo o pagkalito. Spot the ownership. Legit o edit? I-double check kung totoong nanggaling sa mga legit news providers ang impormasyon dahil baka edited lamang ito ng kung sino para magpakalat ng fake news. I-check muna ang kanilang mga official social media platforms para makasiguro. Spot the time. Updated ka nga ba? O baka outdated na yung balitang na-share mo? Siguraduhin na tingnan mabuti rin ang month, day at year ng impormasyong inyong binabasa upang hindi maging sharer ng mga lumang balita. Let's be part of the solution. We can be warriors against disinformation and misinformation. Maging mapanuri sa lahat ng oras. A message from Presidential Communications Office, Department of Education, Commission on Higher Education, DILG, DSWD, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Tulong pinansyal para sa ating mga Filipino senior citizens, edad 80 pataas, na nakatira sa loob o labas man ng bansa. The expansion of the coverage of the Centenarians Act is a homage to the Filipino trait of compassion, and in our culture, none are showered with more kind and loving care than our elderly. Expanded Centenarians Act. Under the new law, Filipinos upon reaching the age of 80 shall receive a cash gift of 10,000 pesos in every 5 years thereafter, and upon reaching the age of 85, 90, and until 95. At sa pagsapit ng edad 100, 100,000 pesos at letter of felicitation mula kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanilang matatanggap. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Bilang ang tuberculosis ay isa sa mga priority health concerns na nais tugunan ng Pangulo, ibinalita ni DOH Secretary Ted Hermosa na patuloy ang pamahalaan sa mga hakbangin nito para mas mapabuti ang serbisyong pangkalusugan para sa bawat Pilipino. Ang objective namin sa TB, at least walang Pilipinong mamamatay because of TB kasi treatable na siya. Tama si Presidente, labanan ng TB. Hinikayat naman ng kalihim ang lahat ng may sintomas ng TB na magpatingin sa mga pampublikong pagamutan para mabigyan ng gamot hanggang sa sila ay tuluyang gumaling. Para doon sa lahat ng mga may kamag-anak dyan na may TB or may kakilala, gusto namin masigurado na mabigyan sila ng gamot. Libre. Bibigay ng pamahalaan at mabigyan nila access dito sa mga TB.center na nasa iba't ibang pampublikong serbisyo. Pero tatapusin yung treatment. Isa pa yan sa naging problema. Yung mga tao, pag iinom ng gamot, after 1 month kasi wala ka ng simptomas. Pero dapat kompletuhin mo yung 6 months para talaga complete.
Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok. Tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Dengue na mula sa kagat ng lamok ay ating maiiwasan kung 4S ay ating isasagawa at pakikinggan. Search and destroy. Destroy natin yung mga maaring pamahayan ng lamok sa pamamagitan ng pagtaob sa mga kagamitang maaring pag-ipunan ng tubig at pag-intlugan ng lamok. Self-protection. Ito ay pamamagitan ng pagsuot ng damit na may mahabang manggas o pantalon o maaring paggamit po ng insect repellent. Seek early consultation. Huwag ka balisa, dapat po kumonsulta na tayo sa pinakamalapit na health center at doktor. Support fogging and spraying. Sa mga lugar lamang na may pagtaas ng kaso ng dengue. Tayo ang simula. Ugaliing maging malinis sa katawan at malinis sa kapaligiran. Siguradong hindi lamang dengue fever ang maiiwasan. Isang paalala mula sa Radyo Pilipinas. Bangon Sugbo. Kauban si Angelie Tajapal sa Radyo Pilipinas, Cebu. Magdadali sa atong pagpanag-uban oras na to, alas 8:23 sa buntag mga higala. Natong nakalabay nga adlaw, no? Although kuan na no, gitangtang na ni ang post sa Sugbo News mga kaigsunan kabahin na sa kining executive order ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia address ngadto na sa Cebu Bus Rapid Transit project manager mga kahigalaan kabahin sa pag cease and desist, no, bot pasabot cease and desist sa kaning pagtrabaho, no, kining pagpahunong sa pagtrabaho diha sa may Cebu BRT mga kahigalaan kining bus rapid transit. Kinyuhang makita na nay mga nagbarog diha nga kining kung sa kuan pa, no, ang mga tao mingon nga na nganong naitambot so nagbarog diri, no, ang ingon pa niya lutsanan ko no sa panghaw pero dili na siya, no, mao na siya ang silbi butangan sa kining disenyo sa mura siya kanang kuan, no, kining butangan og kanang mga dahon bitaw mga higalang inyohang makita didto nga naara pod na butang diha sa atubangan sa may kuan, no, Capitol mga higala kato mga dagko nga mga dahon, no, made of steel o sa bana nga kining material aluminum mga kigsoon mga puthaw nga naa dinha, no, nabutang to nga sa dalan kay mao man ang gina-construct, no, kining kato mga tag-as nga mga aluminum steel mga kigsuonan inyohang makita diha sa may Osmeña Boulevard sa habig sa Capitol mga kahigalaan. So, lakip na siya sa disenyo, no, sa kining BRT mga kaigsuonan. Karon, ang opisyal diri sa Sugbo, no, una diri si Cebu Governor Gwendolyn Garcia nagpadala na ipagawas kini og executive order kabahin na sa pagpahunong, no, sa kining pagtrabaho diha sa may kining CBRT diya sa may habig sa Capitol mga higala, no, mga Capitol owned lots, mga lote nga gipanag-iya sa Kapitolyo gumikan kay ang gisite diri, no, ang gitumbok diri nganong buot kini siya nga ipahunong ni Governor Garcia kana gumikan kay matud pa nagkuwang sa mga gikinahanglan nga permit mga kaigsuonan ang kining naisgutang proyekto mga higala. Wala naman jud ni na kuan, no, kining na-delete naman jud ang kining memo mga kaigsunan apan daghan man na naka-screenshot, no, sa katong memo ng ipagawas sa gobernador nga ilahang nasuta sa Kapitolyo nga ang proponents sa maong proyekto wala kini makasecure og mga importante nga mga dokumento sama sa authorization gikan sa National Historical Commission of the Philippines kun NHCP alang sa pag-construct sa bus kuha sila, no, og kining tagahabig sa National Commission for Culture and Arts kun NCCA pinaagi ni Jose Eleazar Bersales mga kaigsuonan nga
ang gobernador gipahibaw kabahin na sa potential violation sa maong proyekto sanglit matud pa nga batok kini sa Philippine Heritage Law. Ang maong proyekto mga kaigsuunan sa Fuente Osmeña Rotonda mga kahigalaan nga na-classify as heritage zones mga kaigsuunan, no? Matod sa maong memorandum.